ba na ang chalk at tawas pala ay ginamit ng mga panadero noong panahong una para mas mapuputi ang tinapay dahil sa maling akala? Subalit salamat na lang sa sensya, ngayon alam na ng madla na ang trigo at ang asukal na pula ay mas maganda sa kalusugan. Marahil ang ilan sa inyo ay katulad ko, palagi naghahanap ng matamis-tamis, kung kaya kailangan nating mag-isip ng alternatibo upang mapagbigyan ang sarili at kalusugan ay mapanatili. Ang ilan ay optional lamang tulad ng saffron, nuts like cashew and almonds, pati na rin ang raisins. Maghahanda tayo gamit lang ang 4 na pangunahing sangkap: semolina, panutsa de bao, tubig at butter. Maaari ring haluan ng gatas ang tubig, pero pwede ring tubig lang. And I'm still confused which one will I use? Brown sugar or panutsa de bao? Pero ang panutsa de bao, syempre, hindi ganito kalaki at kadami ang ating ilalagay. Make it healthier, of course. Now, I made up my mind. I will use Jaggery or panutsa de bao instead of sugar. I still believe sa kasabihan na what you eat is what you become. Be healthier. It's getting more exciting. Huwag din nating patagalin. Let's start! Simulan na po natin. Maglagay ng 1 tasang tubig. Isunod ang crushed cardamom, saffron, at ang ating panutsa de bao. Warm up the water hanggang matunaw ang ating panutsa de bao, but no need to boil it. Set aside. At this point, we will start roasting our semolina in low to medium until it became light brown. Then set aside also. Next to it, we will warm up our clarified butter and lightly fry nuts on it. You can use whatever nuts you have. Remove the nuts and set aside. Add the roasted semolina. Become brown. Slowly add prepared sweetened water syrup. And 1 cup of milk. Palagi po natin tatandaan na ang total quantity of liquid o ang pinagsamang gatas at tubig ay dapat na double of the quantity ng semolina. Or we can say 2:1 ratio. Cook until a liquid is absorbed by semolina. Add nuts. Haluin natin. Cover and
cook. Add raisins. Haluin natin. Cover and cook until moisture evaporates completely. At ready na! At ang aking sariling version ng kalamay using semolina at panutsa dibao ay heto na! Hindi maaaring matapos ang ating lutuan kung walang tikiman. Heto, tingnan natin. Ang listahan po ng ating mga sangkap ay matatagpuan sa description sa baba. Huwag po nating kalilimutan, hit like, share, subscribe, and press bell icon para maging updated po kayo for more linamnam videos from Kuzinamnam.